Good morning, good evening, good afternoon, good day sa inyo lahat. And welcome to Munchkins Dunkin' Donut. Yung mga Munchkins ng donut. Nagutom tuloy ako bigla. Parang gusto ko ng Munchkins. Oy! Hello sa lahat ng mga gising pa. No, good day sa inyo. Naririnig niyo ba yung tunog yung background? Yun yung mga crickets. Wow. O yung mga kuliglig. And as of today, wala mo na mga overnight. No? At nagsasara muna kami for how many days? For a couple of days kasi para po mag-general cleaning, mag-brainstorming kami regarding sa kung ano yung mga pangyayon ni Brenda, kung ano yung mga possible gawin. At higit sa lahat, para po magawa na ng dire-diretso yung mga dapat gawin. Yun. Hazel Pakot. Oh, Lia Agama, Ninita Kayli. CJ, pasok ka naman, please. Batiin ko lang si Van. Ninita Kahilig. Guys, please natin yung aking kaibigan na nagbe-birthday ngayon. Si Van, si Vanessa. Ayun, isa sa mga road trippers. One of my very generous friend in all aspects. Happy birthday. Ayan, ina-add kita, accept mo lang. Doon natin sa video, hello. Sarap ng pula sa ulo mo. Orange yan. Happy birthday to you. Happy birthday! Guys, mga mamas, makibati natin si Van. Isa sa mga birthday na kanyang birthday. Walang kapag... kami ng boys! Ako nga wala akong boy, sa akin ka man nagpahanap. Sarap. Happy birthday! Hi Ella! Hi, hi CJ! Van, and who else with you? Wow, Papa Ken is there! Hi Papa Ken! Kamusta? Saan mo ang kape ngayon? Ayun na nga. Pinuso ko ka eh. Hindi na nga. Hindi na kami nagkakape. Hindi ka na dito nakapagkape. Sa mga nasa Hong Kong ha, sa mga nasa Hong Kong, ay lindo kay birthday. Sa mga nasa Hong Kong, Pilipino makakasama ko sa Hong Kong. So, magkita-kita tayo dyan. So, excited na. Meron Kamusta po ang fans business? na meeting po si Althea sa Oo, habang sa Hong Kong. ako nakikipagchikahan ako sa mga followers natin doon, sila naman yung mag-iikot-ikot for today. Pwede magdala ng tuyo. Ha? Pwede magdala ng tuyo. Tuyo? Baka vacuum si Negative yata yun. Negative Sa ka Hong naman. Kong. May amoy kasi. Oo, mangangamoy. Hindi, Bawal nga yung mga canned goods tsaka ano. Pero siguro pwede super Pwede seal. yan. Try lang. Pa-vacuum seal Oh, natin. pa-vacuum seal. So, yung talagang double-double. hindi na kasi ako ng tuyo doon. Literal na dyaryo, ginanon mo lang. Oo, dapat seal na seal. Hello po, Miss Edna, watching from Singapore. Ay, nakasama yan. Happy birthday, Angel. Sa kayo ngayon, naka-park na kayo? Hindi. Naghanap pa kami ng mga boys. Ayun o. Ayun Yan, o. tama. Pakita mo madali. Mine, Ayan. parang delikado yung napuntahan yung ganyang ilaw. Oh, nalaman mo lang kung nasan Hindi ba kami. nga, pagod ni Mariclan, ibalot mo ng dyaryo. Ay, sige, sige. Tapos ipapackaging ko ng malala. Basta hindi maaamoy. Paano, girl? Galing ba yun? Ay, ano ba? Sabi May niya mga na sa mga... eh. Malalaman mo kung nasan kami. Ah, sige, later. Bago, ingat, ingat. Ingat, enjoy. Bye! Bye-bye. Happy birthday. I love you. Ingat sa pag-drive pa Ken. So that is my road trippers family. So ito na nga, bumalik muna tayo sa isang
sa isang kwentuhan regarding dito sa Hinaguan Farm. So, wala muna po, as of brand damage post, wala po munang maaaring makapunta sa Hinaguan Farm starting tomorrow kasi mag-aayusin nga po namin lahat. So, aayusin po, tutulong kami rito maglinis, what else, yung CR, kailangan ng maano rin, magawa or matapos ng dire-diretso. Then, siguro yung mga halaman, no? Tapos magdadagdag kami ng mga additional placard. And I prefer siguro, I suggest na maglagay din nung hygiene din Katina, nung when, yung instead of clean as you go, di ba may mga Bisaya ka dyan na lingwahe, na language na yung paalala to sa mga halaman, di ba? Pwede rin naman tayo maglagay siguro ng ganun. Oh, yun nga. Hindi, yung clean as you go ba sa Bisaya? Yung ano? Mas mahaba. Yung ganun to. Kasi ang dami rin namin nakikita ano ba to? Pag may mga vendor kasi, di ba, may mga pumapasok din naman dito na nagtitinda, ng kanilang mga paninda. Tapos ang nangyayari, iniiwan na lang doon sa lamesa kahit hindi naman sila nakapag-rent. So parang, wala pa naman kasing, what you call this, specific na tao kung sino nakasign sa mga ganito. I mean, along the way lang kung sino available, puntahan, gano'n. So bukas, general meeting to with the CEO. And kasama kaming lahat. So, mag-isipan, pagtulungan kung ano yung mga pwedeng magawa, makapag-share ng mga ideas, no, para mas mapangalagaan din itong farm. Para na sa ganon, tumagal naman siya. Ganun. Roda de los Santos. So ngayon medyo masarap lang sa tenga kasi ang sarap sa tenga na medyo tahimik ngayon. Jen Quams, hello. Mary Grace, Ate Mary Grace Barawel. Hindi sa bawal kayo pumunta. Sa ngayon, hindi muna pwedeng pumunta kasi po, yun nga, gagawin pa siya. I suggest JB Tads. Siguro, ano na ba ngayon? 10? 10 na, no? Siguro mga 18, ganyan. Sa Blessing. Bri Corpus from La Union Province. Hi, Ma'am Shins, maganda lahat kayo. Mayroon parang service. Chichi. Yun nga, kasi syempre hindi naman lahat is available, no? So, let's see kung ano mapag-uusapan namin tomorrow. Finalize lahat kung paano yung gagawin. Especially may mga bagong dumating na mga muebles or yung mga gamit si Brenda rito. Asheka Siciliano, umuwi po muna. Hi Mars, love it Kila. Kamusta si baby? Jilayan Castillo ng Macau. Shoutout sa iyo. Joy by Lunlocar. Ng Cavite. Yes. Thank you so much. And what else? Daisy Santonian. Jean Ledesma. Joyce Zenabi. Hello. So yun. Sana maglagay ng footwalk pag umulan, hindi maputik yung daan ng tao, hindi mapakam. Actually, kasama po yan, Adreviga, thank you. Kasama po yan sa mga plano ni Brenda kasi sinisay niya sa GC yung mga plano niya gawin. So, for the meantime, gusto niya talaga muna matapos yung restroom talaga, no? Tapos yung plano niya talagang gawin na parang dalawang
Pero di po kami mag-overnight sa 18. Sa 18. So, bago gawin yung iba. I miss you too. See you very soon. Eileen Salazar, hi. Regards to Ayla, big kiss big kiss. I-kiss mo ako kay Ayla. Joy Ramos, hi. Oo. I don't know, kasi alam ko, hindi mo na pwedeng makatanggap ng bisita. Sana mapagalang pathway para di pa mag-vermo na question. Shoutout Marcia Jeff from Qatar, Elizabeth Gomez, hello. Ate Chris Jeff Pausi, good yan pa yung naman na kahit pagod ang pizza. Sabi siguro sila. Kasi nga, yun nga, last night, ay kanina, pagising ni Brenda, Kikay o Sarah, hello. Ate Glowns, si Bayan, Ryan Cortez, hello, Cheryl, Benavides and Ira Edkila. Thank you, Mars. So, ito na yung chismis. Pagising ni Brenda, meron siyang nakitang dumi ng tao somewhere in malapit sa court. So, since isa lang kasi yung CR at baka marami, kaya hindi na niya nakayanan yung pagdudumi niya. Paano ba pumunta dyan? Dapat kasi may limit na pagpasok. Yun, isa pa yun sa mga gusto namin pag-usapan. Kung mag-entrance fee na ba or dapat within this day, doon pa lang sa bungad, sa pay parking pa lang, dapat may isang tao na nakapwesto na magsasabi na close na po or mamaya na po ulit ang resume ng pagpapasok ng tao. Thank you, Ate Chami, kanina. Thank you sa mangga, sa pasalubong. Thank you sa pagpapasabay sa akin. Donna Bonso. Hong Kong DH Vlog, hello. Like Ihas, kung sino nag-rent bago umalis, tignan mo na kung may nasira ba kaya sila pa sila nga. Andiyan na Hachero. Kevin Talde, Loren. Yun nga, isa pa yun. Sabi ko nga, pag nag-note ng name, kunyari, Ma'am CG, A-House 1, contact number, from Hasaan. Ganon. Para na sa ganon, Ma'am, nasira po ninyo yung zipper. Ma'am, kulang po ng unan. Ganon. Mabilis natin silang makukontak. Mabilis natin silang, alam mo yun, matitrace. Ganon tayo kaagad mahahabol. Ella Martinez, hello. That's right. Dapat limitado talaga po para maiwasan ang overcrowded. Tsaka dapat may rules na maiwasan ang pangabuso sa mga nasa. And one more thing, kaya mas lalong dumadami kasi hindi lang kasi kami pinuntahan dito. For example, yung family ni Gwen, nag-swimming sila sa Laga Pool. Since alam nila nandito si Brenda, pupunta din sila to take a picture, mag-selfie, mamasyal din, then lalabas sila ulit. Christy Cabrera, hello. So, kaya mas nahirap siyang kontrolin. Aintville, yes. Dapat yata may CCTV. Joanna, yes. Isa yun sa mga may ano naman, may nakipag-negotiate naman dito regarding sa CCTV. So, yun, kakausapin nila. Kumusta ang health care mom? Ayun, tahimik. Naka-ano naman yung mga naka-open. Actually, kanina, hindi ko na-videohan. Meron dito yung umiilaw. Ano yun? Firefly. Ano sa Tagalog yung firefly? Ano sa Tagalog yung firefly? Alitap-tap yun. May alitap-tap kanina dito sa ano. Kasi ang ganda-ganda niya tignan. Alam mo yun. Dapat talaga mag-entrance. So, kasi kapag may alam nila may entrance, yung mga nandito, hindi sila pasok na pasok. Diba? Meron ba kasi di marunong mag-entrance? Alam nyo, kung minsan kasi, kahit anong rules and regulation natin, pwede naman kami gumawa na, at gagawa naman talaga. The problem is, meron at meron pa rin talagang gumagawa ng kalokohan. Meron at meron pa rin hindi susunod. Alam mo yun. Sana para entrance fee na lang din naman. Oo nga, yun nga rin yung isa sa mga para hindi na nag-iikot for donation. Kasi automatic, yun na yun, doon ako kunin. Kasi anong 10 pesos lang yung entrance, diba? Dapat po kasi bago sila mag-out, meron po mag-check kung meron po sila na-slip. Christine Gonzalez, yun nga din yung pag-uusapan, isa sa mga pag-uusapan. Catherine Ribo,
Dapat pasimento mo, madam, para kapag wala din maputi. Buong to, ipapasimento mo, my God. Ang laki niya. Aninipot in Bisaya. Ayan. Pwede rin before sila mo check muna ang ana-ana house kung sira o naman. Alitap-tap po. Tama yan pa yung kaya kasi ang masyado nga ilagay walang isip. Dapat ma'am siya may mga nagmumodel sa mga check-in yung A-house para agad-agad sila. Yun nga po, bakit walang overnight? Mag-general clean kami and aayusin mo na lahat, tatapusin mo na lahat hanggat maaari yung lahat ng dapat tapusin. Starting tomorrow. Okay lang po, Hong Kong Beach Vlog. Nagpa-blessing na po kayo dyan. Sa 18 po, sana mas wala ng ilo sa labas, white sana. Maludumlaw. Lilibet ka balon. Dapat kahit nagpa-picture may entrance. Yun nga yung mag-stricto talaga. Dapat mag-stricto talaga sa BBC ko dyan. Sana naman may limit ang A-house. 3 to 4 person lang. Tulog na ba sila Mia Maria Daddy Alex Marshall? Yes, actually. Kami na lang bigay. Siguro nagising kasi na naginip siya. Kapag may ma'am, siya nang minimize sa mga tao, magkakaroon sila na hesitation na inatal mga bagay na hilo. Baka naman po meron ako palagi na abuso. Correct. Aseka. Siciliano. Entrance sa sikitan sila kasi maraming sila. Pati at CCTV meeting siya. Dapat nyo may deposit, ibalik pag check out na sila kung tutuloy na natin sa ano. Lisi or yun nga, bibigay sila ng 1,000. So yung 500, ibabalik yun pagka-uwi nila. Hi, Ate Sauri Omega Dog Latch B. May program ngayon kahit kasi lahat naman kayo may tawag. Let's see. Kasi baka marami rin mga bisita. Hilwa Jamila. Pwede po. Pwede kayo mag-stay rito as long as ang bayad is every day. Pag overnight is 500. Pag morning is 300. Well, negotiable naman yun siguro kung magtatagal ka ng ilang araw. Sobrang na, di ba? Actually, ang unti pa lang nun Ate Chami nung nakita. Yung unti pa nun, yung kanina. Magpagaling ka Ate Chami ha. Ayun. So, para na sa ganun, mas maayos namin yung dapat ayusin. Si Gwen, nagising si Gwen. Vic Maria, hi din po. Hello sa inyo. Mga moms, baka may ad sa baba, huwag nyo alisin ha. Pero pwede nyo siya i-click, huwag nyo siyang pinutin yung X. Sally Osma, hello. Ating Loans, naka-duty ka na? Ate Daisy, kamusta ka? CCTV at papinigid po. MGS Signal. Well, okay naman po yung mga suggestion niyo, pero syempre, kay Brenda pa rin po yung final decision. Oo nga, si Yaya Plus. Nakauwi na Aseka. I will, Ate Chami, I will. Rina Patalinghog ng Iligan City. Hi! Alam mo, ang daming mga taga-Iligan dito na nakaraan, even mga teacher. Dapat isipin niyo kasi ganyan lalo si Madam. Kasi siguro talaga kasi tayo. Oo nga, lalo na siya. Kasi lagi siya maaga nag-gigising. Sana pag open nila may strict ng rules na yun na talaga. Kasi sayang ang duty job pati gamit ni dito. So yun lang. 4:30 pa lang nakagod dito ate. Pasok ka na sa work. George Flores wala po. Leona Solidaga. Laziness. Bakod po para may bantay. Ayun ni Brent. Kasi pag binabakod mo, liliit na yung pwesto mo. Parang feeling mo nakabox, nakakartong ka na. Hello ma'am. Si Hello na Moscow. Thank you Kevin Taldelore. I'm Martins. Pahinga ka naman. Wala kami. Mamaya-maya po. Suggest mo din ma'am siya kailangan talaga magpabakuran para ma-monitor ang mga pumapasok sa lang bakod po. Nahirap kasi yun. Nahirap kasi yung pagbakuran. Ayaw niya rin. Kasi parang ang liit na. Si Brenda lang nag-live. Kevin Taldelore. Bakit nga ba? Tsaka nahuli siya kumain kasi nga, chinecheck niya yung mga e-house kasi umaambon, umuulan na naman.
Julieta Romero, kailangan po muna ayusin lahat. Tapusin lahat ng dapat tapusin dito sa loob ng farm. Olivia Mayor, hi Mayor, magandang gabi po. For safety po, kasi labas-pasok ng kayo sa mga nakakapasok. Well, yun nga, isa rin naman yun, pero hindi kasi pwedeng masunod yung sinasabi ng ibabakod. I doubt, ayaw rin talaga ni Brenda. Si Yaya umuwi sa kanila, si Oyong nasa bahay nila. Good night, Ate Ancho Martinez. Akabal Roy. Good evening. Yan sa mga papasok sa kanila mga trabaho, ingat-ingat po ha. Sabay-sabay po ba kayo natin? Hindi. Hindi. Kasi may mga bisita rin sila kanina. Oy mga moms, balikan nyo naman yung YouTube ko. Nakalimutan ko mag-upload kanina. So, for the meantime, balikan nyo muna yung aking FB page. So, panoorin nyo po sana ulit. Ay, FB page, yung aking YouTube channel. Panoorin nyo po doon yung in-upload ko tungkol sa mga taong tulong ni Brenda. And aside from that, meron ako mga uploaded videos wala sa FB ko. Sana panoorin nyo. Pero nasaan siya? Nasa YT. Jasiel Kitanya. Parang medyo blurred ang kami. Ha? Jaime Perez Sumayo Jr. Hi sir, magandang gabi po. Walang bakod para po makapag-relax. At yung mga alaras po, nakabukod, walang bakod para po makapag-relax. Laziness. Sorry kasi nakatayo na siya dyan eh. Hindi mo na pwedeng bakuran. Liliit yung space. Saka hindi mo na siya maililipat. Pagod si Gwen. Ayan Ako na vlog. Thank you, Aseka. Yes, tuloy na si Brenda. Hi. Ano rin ba yun? Mag-Gcash ka na lang. Para tuwa pa ako sa iyo. Hindi lang ako. Mag-gip kela. Mag-gip akla. Glacy Armenia, sige po. Hi, Marso. Ganyan lang Brenda po. Something like that also pa. Pero yung bakod kasi pamitin mo. Sabihin na natin na for safety for, pero yun hindi ko mawawala. Medyo blurred ko video ni Ma'am Sheila. Ha? Ako blurred? May curfew time ba sa gabi, Ma'am? Dito wala naman. Basta huwag nang lalabas within the vicinity of the farm without the knowledge ng guard na lang po 24 hours. Meron silang guard dito. Yung tito ni Brenda, nag-duty from 6 p.m. until 6 a.m. in the morning. Thank you, Ate Chami. I love you too. Blurred ka, Ate. Blurred ko, ha? Bakit blurred? Sam Sia. Feeling ko ba kayong connect? Blurred yung live niyo po. Kung nasa nakata kami. Ha? Sito ba? Blurred. Nakakainis pa ito na nag-blurred yung aking camera. Nilagyan ko na lang ng lights. Yung front lights. So, ayun. Usap-usapan namin kung ano bang plano. Watching from Cagayan Valley, lovely yadan. Hi sa mga Ilocano. Naimbag na nabi kada kayo amin. Andiyan na doon sila natulog sa e-house. Boxing dinner po ako. Kasi nakaano ako. Warm light ang gamit ko. Watching from Scotland, UK, Gabrielle, Mary and Gabrielle, her. Basin sa signal na ma'am siya. You say also check energy. Thank you, Gilan Castillo. Marilyn Barete ng Ilocano Update mo. Alam niyo si Pangasinan Jesse Kitanya. Ang papa ko ay from Labrador.
Rochelle Pausing, thank you. O yung mga ads, huwag niyong alisin ha. Diyan muna kayo, samahan niyo muna ako at least 20 minutes, yung mga ads. Tapos magbilang kayo kung nakakailang ads na kayo. Thank you. MG Asignal. I'm from, laki ako, lumaki talaga ako sa Manila. Pero yung province ko, yung dad ko is from Labrador, Pangasinan. Ang mama ko naman ay Mangaldan, Pangasinan. Marie Martinez. Dapat kumuha na siya ng trainers niya. Kung talagang follower ka ni Brenda, kilala mo siya. Gusto niya rin kumikilos. Gusto niya gumagalaw din siya. Leon Awid, hello. Opo, Giselle kita. Magandang gabi po sa mga taga Cavite City, sabi ni Nery Mercado. Jenny Paharon. Mga bakla yung trainers niya. Daming ads. Thank you, Yari Adri. Oy, Mary Ann Gabriel, thank you for the 50 stars. Gilayan Castillo, maraming salamat po. Yes. Purong Pangasinense po. Divina Valdez Fabro. So, yun lang. Siguro yun din, paparepaint yung ibang lamesang semento kasi nagbura na eh. Thank you. May mga ads tayo. Yung alisin ha. PR Andre. Even yung mga basura, isa rin yun. Kailangan ma-monitor din yun na lagi na tanghali, hapon at gabi. Wala, meron. Dito meron sa kay Brenda. Siguro gawa nun sa ilalim. Sa ilalim nitong Hi, Emma Garden. Gandang gabi rin. What would you expect? Siyempre meron kasi may bukid dito, di ba? Hi, Ate Ann Soribio. Good evening. Kamusta po? Kailan po ulit ang farm? Nery Mercado. Siguro mga 18. Yun ang nabanggit niyo. Pero malamig sa A-house. Kaya nga doon din natutulog sila Scarlett. Marie Martinez, wag na po nasa mga Clorox. Okay po, copy. Christian Tausing, good night. Thank you. Insurance. Inaano lang namin minsan kasi gawa ng langaw. Jeff Noel ka sa Mayor. 60 by 1 equal. Tapos pag hotdog, 70. Kasi ang laki ng hotdog ko. I mean, yung tinda ko. Sarado na. Di ba bukas pa? Wala po. Walang ngayon. I'll-check. Siguro dahil nakita rin nila yung post ni Brenda. Magpausap ka lang yung for sure nila. Bonfire tayo. Umuulan, bonfire. Tsaka hello, nakakalimutan mo ba kung anong Ate Marihinya, alam mo ba kung anong saan gawa to mga to? Mamaya sa sobrang lakas ng ulan, ng hangin, tapos mag-bonfire ka, lumipad yung baga sa bubong ng ana-ana, sunod. Ayun, yung tray ng itlog. Kailan ang mansari? Wala nga ate. Ate Ansaribio. Wala sa akin. Sabi ko nga sa inyo, hindi na matutuloy. Mayang gabi from English Cavite. Josephine Gumuno. Hi sa mga taga Cavite. Especially sa mga taga Dasma. Andiyan si Mama Mela and Papa Gino. Hello sa inyo. July 30, babalik ako ng Manila. Bababa ako kasi I have a project there. Then, balik din ako ng August 1. Agad-agad. Thank you. Patingin na lang si Emma Gordon. Wala, madilim na siya eh. Elms Vlogs. Thank you. Rosella Midauria, hello.
Florida, Florida is watching. How are you doing? Yoga. Gagayahin mo yung yoga? Stretching. Ah, Jade na ba? Wait, Merly. Babanto. Irish Casalimer. Ayan. And shoutout sa mga taga Malaysia. Hello. Emma Gardner. Oo, pero nakakamiss yung ganito. Yung nagsisimula pa lang. Hi daw, sabi ni Ate Ann Soribio. ha? Hi daw, sabi ni Ate Ann. Marisol Martin, hi. So, ayun. Alam niyo. Dahil wala masyadong tao, it's time to make some rest. At least medyo makapagpahinga rin kahit sandali. Bernadette Pasigay. Marlene Perez, hi. Jay Navarro. Paano mag-vlog? I don't know. Ano bang gusto mo ipakita? Ano bang gusto mo ipakilala? Kasi ako, honestly, based dun sa nakikita ko, naging vlogger lang kami because of Brenda. Yan, nagkaroon kami ng follow because of Brenda. Yes, Ate Glones. Nandun siya sa CR, nakaupo sa tron. Asa si Bruni. Tulog na. Magtanim ng eucalyptus vegan ng mga siya pandagan sa lamang sa gilid ng ihas. Oo nga. Meron din naman sila rito mga ano yun, yung iniinom pag may ubo. Si Mia wala. Ano siya sa boyfriend niya yata. Kumikilos din naman siya ni Nery Mercado. Ano nga yun? Oregano. Oregano. Kaya sa mga gusto pong ay bukas ipa-finalize po. Ipa-finalize kung kanino kayo pwedeng mag-PM, kung anong number yung pwede ninyong kontakin. So, abangan niyo po yun. Bernadette Pasige. Oo nga, ayan o, mga koliglig maririnig mo. Tapos sa umaga, gigising sa'yo yung tilaok ng manok. Kaya matutulog na din ako. Ipapaantok na lang din ako. So yun lang, para at least hindi rin kayo magulat kapag nakita nyo walang tao dito sa farm. Sa 18 po ulit. Alam niyo naman po si Brenda. Mabibigla ka na lang may ibang Sa A-House. Andun sila Jigjag, si Scarlett. Doon sila natulog. Si Brenda na sa kama. Paminsan-minsan, sinisilip siya, tinitignan niya. Tsaka malakas pakiramdam niya ni Brenda. Oo, alam niyo ba, akala niyo ba, napakasimple lang nung i-smile ka maghapon sa mga tao. Para sa picture. Kaya kanina, sobrang pagod din siya. Yes, sarado na ngayon. Tulog na si Mama Sita. Kaya nga ati si Seth Nogali. Ano ba yun? Big shout out to Ate Marie Chris. No? So, meron naman siyang i-share para sa direnda ng mga trabahante at ng mga Bex tomorrow. And aside from that, just want to say thank you then to my Ate Glones. Thank you Ate Glones sa iyong ibinigay na allowance. Kasi nagagalaw ko din yung personal money ko nagagalaw ko din yung pera mula sa business. Thank you for that.
Because may extra allowance ako. Boyfriend mo ba si CJ nun? Hindi ako, Emily Dalugdog. Ayan na. Marites ha. Baka mamaya sabihin ni Lilia, inaagaw ko yung jowa. I love you. Thank you so much sa support. And to Ate Marites, actually isang point. Ate Marites, sa mga buyers, sa mga miners kanina, thank you. And of course, kay Marian, tumulong sa akin na kasi medyo pagod ako galing CDO. Tapos, I'm so worried doon sa ano ko kasi umuulan. So, baka maputikan yung mga damit. Thank you, Ate Wilma Colchin. Maricel Martin, yes. Yes po. Oy, Josephine Gumunong. Grabe ka naman dyan sa 35 stars mo. Noel Nonato Gonzalez. Your name is familiar. Sounds familiar. Nonato. Agonato. Si Ate Chan. Si Yaya, umuwi po. Ate Cynthia Argari. Malay. Gento. Yung? Miss call? Ala, ba't nasira yan? Nasira? Kanya yan? Patingin. Nasira. Ay, sa Parohinog. Hi. Nonato Bisaya din kasi nanay ko po. Marami naalala lang ako ng Nonato. O siya, mga moms, baka sa nakalusar, si Mia. Bibili na kayo si Mia. Sa 18 siya, Isa ko sa 30. Si Amanda na sa bahay pa. Mga moms, bukas magkita-kita tayo ulit. Bukas na umaga, baka niyan. Pero bago kayo matulog, please, or bago ano man yung ginagawa ninyo, punta mo na kayo sa YouTube channel at panoorin nyo yung mga videos ko na nandoon. Please, especially yung mga mabababa. Galing din tayo kay Gwen Comang. Puntahan nyo na rin sa kanyang YouTube channel. Maraming salamat. Thank you for watching and I love you all. May aswang na po ngayon. Ito nga, kausap mo yung isa. Good night. Uy! Andiyan ka pala, inay. Kamusta naman ang nanay ko? Naapaka-busy. Thank you, Ate Aina. Uy, it seems like you're so busy din, ha? Ching Ching Reyes. Thank you, Inay. I love you. Miss ko na yung chikahan natin. Good night, everyone. See you later for another day here in the Philippines and in Hinaguan Farm.